Namomroblema ka ba kung paano mo papakinisin ang iyong mukha o yung balat? Paano mo matatanggal ang pimples or kung ano-ano pang mga sakit sa balat? Hello mga kalalabs! Ito po si Tonet. Welcome back to my channel, The Simplicity Vlog. Ang tatalakayin po natin yung mga kalalabs ay tungkol po sa isang gamot. Hindi po siya tablet, hindi po siya liquid. Siya po ay isang cream. Ito po ay nagtatanggal po ng mga kung ano-anong mga sanhi ng sakit sa balat tulad ng pimples, acne, hadhad, or kung ano pa kung mga anti-allergy kung mga may problema ka sa balat. So without further ado mga kalalabs, let's start na po tayo. Ang tatalakayin po natin mga kalalabs ay tungkol po sa isang cream na mabisa po para pangtanggal at pakinis, pampaputi o kung ano-ano pa siya. Siya po ay walang iba kundi ang BL cream. So ano ba ang BL cream? Ano ang benefits na makukuha natin sa BL cream? So mga kalalabs, ating pong tatalakayin ngayon at i-share ko po kung ano po ang kanyang gamit. So ang gamot na ito ay ginagamit bilang isang moisturizer upang gamitin o maiwasan ang pagpatuyo, magaspang, parang kaliskis, makati na balat at minor na pangangati ng balat tulad ng pagpantal-pantal, pagkasunog ng balat mula sa radiation therapy. Ito po ay isang antifungal na meron po din siyang antipyretic, anti-inflammatory at iba pang mga sakit sa balat. Ang BL mga kalalabs ay may dalawang sangkap. Ito ang ketoconazole na may corticosteroid clobetasol. So ang kombinasyon po ng dalawa, ang ketoconazole, mayroon po siyang 10 mg per grams ng ketoconazole at 500 mcg per grams ng clobetasol. So, paano gamitin ang BL cream? Para saan ang ketoconazole? Siya po ay ginagamit upang gamutin ang mga infeksyon ng balat tulad ng paa ng mga atleta, jack itch, ringworm, at ilang uri ng balakupa. Ginagamit ang gamot ito upang gamutin ang isang kondisyon sa balat na kilala bilang pityriasis. Ito ay isang infection fungal na nagdudulot ng pag-iilaw o pagdidilim ng balat sa lieg, dibdib, braso o sa binti. Ang ketoconazole ay isang azole antifungal na gumagana sa pamamagitan ng pagpigil sa paglaki ng fungus. Ang formula ng ketoconazole ay C26H28 C12N4O4. Ang CAS ID niya is 65277-42. 1. Ang molar mass ay 531.43 grams per molar. Ang Kim Spider ID niya is 401695. Chem BL ID niya is 75. Ang IU4 ID niya is 2568. Ang clobetasol propionate is ang corticosteroid na ginagamit upang gamutin ang mga kondisyon ng balat tulad ng eczema, contact dermatitis, seborrheic dermatitis, at psoriasis. Ito ay inilapat sa balat ng isang cream, pamahid o shampoo. Ang paggamit ay dapat na panandalian at kung ang ibang mahina na mga corticosteroid ay hindi effective. Ang molar mass ng clobetasol ay 466.97 grams per molar. Ang CAS ID niya is 25122-46-7. Ang formula niya is C25H32C1F04. Ang Chem Spider ID niya is 30399. Ang Chem BL ID niya is 1159650. Ang IU4 ID niya is 7062. Paano gamitin ang BL cream? So paggamit ng produktong ito ayon sa itinuro, ang ilang mga produkto ay nangangailangan ng priming bago gamitin. Sundin ang lahat ng mga direksyon sa package ng produkto. Kung mayroon kang anumang mga katanungan, tanungin mo sa iyong doktor o sa pharmaceutico. Kung gumagamit ka ng produktong ito upang matulungan ang paggamot ng diaper rash, linisin ng mabuti ang lugar ng diaper bago gamitin at hayaan ang lugar na matuyo or yung singit ng bata
bago mo lagyan ng PL cream, pero konti lang po siya. Dapat po linisin po ng mabuti ang area kung saan mayroon siyang rashes at patuyuin po bago po lagyan ng produkto ito. Kung gumagamit ka ng produkto ito upang matulungan ang paggamot ng radiation burn ng balat, suriin sa mga tauhan ng mga radiation upang makita kung ano ang iyong tatak ay maaaring mailapat bago ng radiation therapy. Sundin ang lahat ng direksyon sa label para sa wastong paggamit. Mag-apply lamang sa balat. Iwasan ang mga sensitibong lugar tulad ng mata, sa loob ng iyong bibig, sa ilong, at sa lugar ng ari or sa singit, maliban ko ang label o ang inyong doktor ay magdidirekta sa iyo kung saan dapat hindi siya lagyan. Suriin ang label para sa mga direksyon tungkol sa anumang mga lugar o uri ng balat kung saan hindi dapat ilapat ang produkto. Halimbawa, sa mukha o anumang lugar na mga may sira, basag, hiwa, irritated, na-scrap na balat o sa isang kamakailang ahit ng lugar ng balat. Gumamit ng regular na gamot na ito upang makuha ang pinaka-pakinabang mula rito. Karamihan sa mga moisturizer ay nangangailangan ng tubig upang gumana ng maayos. Ilapat ang produkto pagkatapos maligo or nag-shower ka habang ang balat ay mamamasa-masa pa. Para sa tuyong balat, maaaring utusan ka ng iyong doktor na ibabad ang lugar bago gamutin ang produkto. Mahaba, mainit o madalas na naliligo, naghuhugas ay maaring magpalala sa tuyong balat. Kung sa palagay mo ay mayroon kang isang lubhang problemang medikal, humingi ng akarang medikal na atensyon. Ano ang mga side effects ng BL3? Karamihan sa mga emollients ay maaaring magamit ng ligtas at mabisa ng walang mga epekto. Gayunpaman, ang pagkasunog, pagkagat, pamumula o pangangati ay maaaring mangyari. Kung ang alinman sa mga epekto ito ay manatili o lumala, sabihin agad sa inyong doktor o sa inyong pharmaceutical. Kung inireseta ng iyong doktor ang mga gamot na ito, tandaan na hinusgahan niya ang pakinabang sa iyo ay mas malaki kaysa sa peligro ng mga epekto. Maraming mga tao na gumagamit ng gamot na ito ay walang malubhang epekto. Sabihin agad sa iyong doktor kung ano man sa mga hindi malamang ngunit malubhang epekto na ganap. Hindi pangkaraniwang mga pagbabago sa balat, halimbawa, nagiging maputi, malambot, maalab mula sa sobrang basa. Mga palatandaan ng infeksyon sa balat. Ang isang napakaseryosong reaksyon ng allergy sa gamot na ito ay pihira. Gayunpaman, humingi ng agarang medikal na atensyon kung napansin mo ang anumang mga sintomas na isang seryosong reaksyong allergy, kasama ang pantal, pangangati, pamamaga, lalo na sa mukha, dila o sa lalamunan, matinding pagkahilo, problema sa paghinga. Hindi ito isang kumpletong listahan ng mga posibleng epekto. Kung napansin mo ang iba pang mga epekto na hindi nakalista o hindi nabanggit, makipag-ugnayan ka sa iyong doktor o sa pharmaceutico. Pag-iingat lang po. Bago gamitin ang produktong ito, sabihin sa iyong doktor o pharmaceutico kung ikaw ay allergies alinman sa mga sangkap sa produkto o kung mayroon kang anumang iba pang mga allergy. Ang produktong ito ay maaaring maglaman ng hindi aktibong sangkap sa maaaring maging sani ng mga reaksyong allergy o iba pang mga problema. Kausapin ang inyong pharmaceutico para sa higit pang mga detalye. Kung mayroon kang alinman sa mga sumusunod na problema sa kalusugan, kumonsulta sa inyong doktor o pharmaceutico bago gamitin ang produktong ito. Pagbawas sa balat, infection, or sugat. Ang alinman sa mga sangkap, halimbawa, mga preservatives, samyo, ay maaaring gawing mas sensitibo ka sa araw. Suriin ang label sa anumang mga babala o tanungin ang iyong doktor o pharmaceutico kung kailangan mong gumawa ng anumang mga espesyal na pag-iingat kapag nasa araw. Maaaring mungkahi ng inyong doktor o pharmaceutico na limitahan mo ang inyong oras araw-araw. Iwasan ang mga tanning booth at sun lamp at gumamit ng sunscreen
at magsuot ng damit na proteksyon kapag nasa labas. Sabihin agad sa iyong doktor kung nasunog ka o may mga paltos, pamumula ng balat. Ang ilang mga produkto ay maaaring hanapin sa salitang non-comedogenic or hindi mag-color or hindi magbabara ang mga pores sa label. Ang ilang mga produkto ay maaaring mamantyan or mag-color ng damit. Tanungin ang iyong doktor o pharmaceutico para sa higit pang mga detalye. Hindi alam kung ang gamot na ito ay dumaan sa gatas ng suso. Kumonsulta sa inyong doktor bago magpasuso, lalo na kung inilapat ang produktong ito sa lugar ng suso or dede. Makikipag-ugnayan. Kung ginamit mo ang produktong ito sa ilalim ng direksyon ng iyong doktor, maaaring may kamalayan ang iyong doktor o pharmaceutico sa mga posibleng pakikipag-ugnayan sa droga at maaaring sinubaybayan ka para sa kanila. Huwag simulan, itigil o baguhin ang dosage ng anumang gamot bago suriin muna sa iyong doktor o pharmaceutico. Kung initasan ka ng iyong doktor na gamitin ang produktong ito o gumagamit ka ng anumang iniresetang produkto sa balat, sabihin sa iyong doktor o pharmaceutico kung lahat ng produktong inireseta or hindi inireseta, herbal na maaari mong gamitin, kabilang ang iba pang mga produktong pangangalaga sa balat. Panatilihin ang isang listahan ng lahat na inyong gamot sa iyo at ibahagi ang listahan sa iyong doktor at pharmaceutico. Ano ang overdose ng PL? Ang gamot na ito ay maaring mapanganib kung lunukin. Kung ang isang tao ay nasubrahan sa dosage at mayroong mga seryosong sintomas tulad ng pagpanaw o nagkaproblema sa paghinga. Kung hindi man, tumawag ka agad sa isang sentro ng kontrol sa lason. Mga tala. Ang ilang mga paraan upang mapigilan ang tuyong ulat ay isama ang paggamit ng maligamgam or hindi mainit na tubig kapag naliligo. Mas malimit maligo or kinakailangan mas malimit tayong mag-shower at mapanatiling maikli ang pagligo. So hindi po tayo dapat magbabad, maligo tayo dapat. Parati tayo maliligo pero saglit lang po, hindi po pang matagalan. At paggamit ng isang moisturizer kapag ang hangin ay masyadong tuyo. Nafe-feel naman po natin kung ang hangin ay tuyo kasi pagkatapos po parang nangangatit tayo tapos para ang balat natin, di ba? Ang BL ay maaari gamitin sa pag-iingat sa mga buntis at nagpapasuso sa ina. Ang BL ay maaaring gamitin sa pag-iingat sa mga buntis at nagpasuso na ina. Paano natin itago or saan natin dapat itago ang BL? Sumangguni sa impormasyon ng imbakan na nakalimbag sa package. Kung mayroon kang anumang mga katanungan tungkol sa pag-iimbak, tanungin ang inyong pharmaceutico. Ilayo ang lahat ng mga produktong gamot mula sa mga bata at alaga. Huwag itago ang foam canister malapit sa mataas na init higit sa 120 degrees Fahrenheit or 49 degrees Celsius. Huwag itago o gamitin ito malapit sa isang bukas na apoy dahil ang mga foam canister ay nasa ilalim ang presyon. Huwag mabutas o sunugin ang canister at huwag ibuhos ang mga gamot sa banyo o ibuhos sa isang alisan ng tubig maliban kung inutusan ka na gawin ito. Wastong itapon ang produktong ito kapag nag-expired na o hindi na kailangan. Kumonsulta sa inyong pharmaceutico o lokal ng kumpanya ng pagtitapon ng basura para sa higit na mga detalye tungkol sa kung paano ligtas na itapon ang inyong produkto. So mga kalalab, sana po may natutunan po kayo about po sa BL cream. Additional lang po mga kalalabs, kung mag-apply po kayo sa mukha, sa kilikilo, sa singit, kinakailangan po hugasan po natin or linisin po muna natin ng maligamgam na tubig at gumamit lang po tayo ng mild na sabon
para hindi po tayo ma-irritate. At kinakailan, lagyan lang po kung saan po yung area na dapat lagyan. Gamitin po ang gamot na ito ng 3 beses sa isang araw. Depende po sa inyo, pwede pong 2 beses sa isang araw. Sana po may natutunan po kayo kung paano po gamitin ang BL cream, kung saan po siya dapat gamitin, dapat hindi po siya dapat lunukin or inumin. Dahil cream lang po siya, dapat lang po siya sa balat. So maraming salamat po at meron lang po akong si-share sa inyo mga kanalabs. Natutuwa po ako kasi kahit paano po sa pamamagitan po ng video, nakatulong pa ako sa isang tao. Kumbaga, natuwa ako kasi may natulungan akong isang tao. At saka nagpasalamat siya na kung hindi dahil po sa akin, hindi po niya malaman kung ano po ang dapat gawin niya sa kanyang mukha. Maraming salamat po sa panonood po ng aking videos. Thank you very much po lahat po ng aking mga subscribers. At hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe at bell button, like, share, and comments para updated po kayo sa aking mga next videos. Sa lahat po ng mga nag-comments, thank you very much dahil natututo po ako or ito na po ang ginagawa kong motivation para po sa paggawa po ng video. Maraming salamat po. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking video. Ito pong muli si Tony nagsasabi, smile lang po, huwag mong sumangon dahil ang buhay ay maiksi lamang. Kung may problema ka, gulang. Dahil hindi ka naman po bibigyan ng problema hanggat hindi po kayang i-resolve. So ito pong muli si Tony nagsasabi, paalam, thank you, see you next time, bye-bye!